Gusto daw ni Kuting ng Norte na isabay ang eleksyon 2025 sa itong plebisito kung saan na gusto nga nilang baguhin ang provision ng si Kuting umaacting na wala siyang kinalaman. Hinahayaan ko ang Kongreso na mamuno, di ba? Yun ang sabi kay Sobiri, na sila ang mamuno dito sa charter change na ito. Para ang dating, pinapaubaya niya, pero ang totoo, hindi niya ipinapaubaya. Siya ang kumukumpas. Pero ang totoo, magkakasabuat sila. Si Sobiri, si Tabaluslos, magkakasabuat sila. Para what? Kasabot si Kuting, kasabot si Lisa Ahas para maisakatuparan itong charter change na gusto nila. It's not for the gusto ng taong bayan, kundi kagustuhan nila. Nakita ito nga mga kababayan, bago natin ituloy ang video na ito, kung bago ka lang sa aking YouTube channel baka pwede makahingi ng like at subscribe at click mo na rin ang notification bell para updated ka sa aking nilalabas na bagong video. Salamat po. Nakakagigil kasi nililin lang nga tayo ni Kuting. Etong latest news na sinasabi dito ni Zubiri, Marcos wants Chacha plebiscite alongside 2025. So gusto daw ni Kuting ng Norte na isabay ang eleksyon 2025 sa itong plebisito kung saan na gusto nga nilang baguhin ang provision ng konstitusyon, which is ang ginigit nila ay economic provision. Paano natin pagtitiwalaan muli na Kuting ng Norte na ito ay ang intensyon sa pagbabago ng konstitusyon ay para sa Pilipino, maging bonggang-bonggang ating ekonomiya para makapasok ang mga negosyante, okay, mga banyagang negosyante at tumaas ang ating foreign direct investment. Noong sila ay nagpapirma ng kanilang pwersahang initiative at nahuli ng taong bayan ni Binokelya ni Senator Amy Marcos na binabayaran ni Tambaluslos ang mga kongresista ng 20 million at higit pa. At ayon sa ating Puting Ahas, mga palangga, Ms. Maharlika, kailangan ipaalam mo sa taong bayan na ang plano ni Marcos Jr., ni Tambaluslos Senate and Congress ay itutuloy talaga nilang baguhin ang provision, not only the provision, ang konstitusyon para manatili sila sa pwesto. Lalabas daw, sabi niya, lalabas po ang referendum ng Chacha before midterm election. So ano ba yung referendum? Ayon sa definition ng referendum, ito ay paghihikayat sa mga botante o sa mga electorate o yung mga registered voters na bumoto para tanggapin ang isang particular o panukala. So ito ay desisyon supposedly ng mga botante, ng registered voters, para tanggapin itong isang panukala, pwedeng ordinansa, pagbabago sa batas, o patakaran ng ating pamahalaan. But we are talking about the ating constitution. Ito ay pagdedesisyon ng electorate o ng registered voters. Maganda sana kung ang layunin nga nila ay para sa betterment of the country. At ibibigay, legal naman ito kasi may batas ayon sa Republic Act No. 6735, an act providing for a system of initiative and referendum in appropriating funds therefore. Okay? Sabi dito sa referendum is the power of the electorate to approve or reject a legislation through an election called for the purpose. Ang sinasabi dito, ang referendum on statutes which refers to a petition to approve or reject an act or law or part thereof passed by the Congress. So ibig sabihin, nasa kamay sana ng taong bayan ang pag-aaproba o hindi dito sa charter change o pagbabago ng batas. Nakita naman natin, kahit not sana ito ay initiative ng tao, it's not people's initiative, kundi persang initiative, nakita nyo na nagkaroon ng bayaran, nagkaroon ng ayuda, ginamit ang pondo ng bayan para suhulan itong mga pumirma doon sa persahang initiative. Tapos ito, bago mag-midterm election, ayon sa Puting Ahas, maglalabas uli sila ng referendum, ipapasa sa inyo, kayo ang magdedesisyon kung i-reject nyo ba o sasang-ayunan ninyo itong kadyotahan nilang charter change. So paano ito ay lahat
masabi natin lahat ay basura o deception, pangluloko. Si Kuting, umaacting na wala siyang kinalaman. O, hinahayaan ko ang kongreso na mamuno, di ba? Yun ang sabi kay Sobiri, na sila ang mamuno dito sa charter change na ito. Para ang dating, pinapaubaya niya, pero ang totoo, hindi niya ipinapaubaya. Siya ang kumukumpas. Nakita naman natin yan, di ba pinsan niya si Tambalusos, siya ang kumukumpas na magkaroon ng charter change. At itong drama ni Sobiri, ng Senate President, at ngayon ng Congress, ayon dito sa ating putingas na inaatasan ni Kuting, si Sobiri ang Congress, si Tambalusos at yung si Migaon, para sila ay magsabuatan. Ito ay drama-drama lang na kunyari, 'di ba, ang unang nagpo-push niyan is yung sila Tambaloslos sa Congress. Pero ang totoo, magkakasabuat sila si Sobiri, si Tambaloslos, magkakasabuat sila para what? Kasabot si Kuting, kasabot si Lisa Ahas para maisakatuparan itong charter change na gusto nila. It's not for the gusto ng taong bayan, kundi kagustuhan nila. Nakita ninyo? So maglalabas sila ng referendum bago mag-midterm election. Para ano? Para ma-maintain sila sa power, maisakatuparan nila na maging prime minister itong si Tambaloslos. At mananatili sila sa pwesto. Kung ang intensyon ng Bulboronic na presidente ng Pilipinas ay para sa economic provision lang na sinasabi nila sa inyo, para ito sa ekonomiya ng bansa, kung para ito sa paglago ng ekonomiya natin, kung kaya nilang bayaran ang mga kongresista ng 20 million each and so-so, at itong pagbibigay ng mga ayuda, kaya din nila itong distrongkarin. Ibig sabihin, pag binasa mo o pinakinggan mo na ang taong bayan o yung electorate o yung mga registered voters ang magdedesisyon. Eh, ang putangin ng parsaang initiative. Sino ba nagdedesisyon nun? Taong bayan ba? Kaya nga tinawag nating parsahan. Kasi nilin lang nila yung taong bayan. Kung may unitim talaga para sa paglago ng Pilipinas, hindi dapat nag-aaway ang Kongreso at Senado. Hindi sana nagkakaroon ng bribe. Kasi the intention of unitim, of economic provision, o para sa paglago ng Pilipinas, ay para sa tao. Itong charter change, maganda kung ang intention is really for the betterment of the country. Ang intention talaga nila to stay in power. So ginagamit nila itong kunyaring economic provision na ito, hindi para sa pagbangon ninyo, kundi para sa pagbangon nila at manatili sila sa pwesto. Gusto kong ipaalam sa inyo na itong drama na ito na isasabay ang plebisito sa 2025 election, ipinlano na nila. Paplanuhin na nila para maisakatuparan na baguhin ang ating konstitusyon. Ulitin ko, katulad na sinabi ni Pangulong Duterte at iba pang mga nagsalita dito na sang-ayon sila dito sa pagbabago ng batas kung ito ay economic provision lang o para sa kabutihan ng bayan. Pero kung para sa pananatili ni Kuting, ni Tambaloslos at hindi na sila umalis sa power, then isang malaking problema ng Pilipinas at lalo kayong malulubog. Kung nakita natin na ang mga magsasaka ngayon ay maganda ang kanyang sitwasyon, kung ang bigas ay natupad yan ng 20 pesos per kilo, kung ang ating mga airport ay hindi nagsisiksikan, kung ang mga OFW natin ay nagbalikan dahil kay Kuting, napakaganda ng kanilang layon, kahit hanggang mamatay si Kuting sa huling hininga niya, papayag ako na siya ang mananatili sa pwesto kung maganda ang ginagawa niya. Kaso mga palangga, ang ginagawa niya ay taliwas sa ipinangako niya na pagbangon muli, kabaliktaran lahat. So the intention here, alam niyo naman, itong charter change na ito at itong referendum and plebisito pagdating sa 2025 ay panglilin lang. Lahat ito katarantaduhan. Nakita na natin na sinabi mismo ni Amy Marcos na ang kanyang kapatid ay gustong manatili sa text messages. At ayan, nagkakalat na din yan. Okay? Anong sabi ni Amy Marcos yan? Kunyari, wala siyang alam. Siya, referring sa kapatid niya, si Marcos Jr. Yung pala, todo-todong sinusuportahan ang People's Initiative. Wala siyang pakialam sa batas. Kakahiya kung ano ang binatikos sa ama ko, mas malala pa ang gagawin niya. Traitor sa konstitusyon. Traitor sa bayan. Traitor sa aming pamilya. Hindi ko na siya kilala.